Papanangabot ako mga kauban. Hindi kaon. Sorry na lang itong gidadanan. Sila na ako. Sorry na ako kaon. Magagawin ko bacterial after. Yan ang ulit niya. Natagnis akong amo. Ikan sa Dubai. So, galamot tayo ito. Kawahay na ako ka. Kasi naaptan man nila. Ito na ako ka. Naaptan na. Oh. Nangagada ang tubig. Tawag itong tambok.